Kumusta? Ako si Light mula sa Baguio. Kung hindi mo maintindihan ang mga sasabihin ko sa video na ito, ay i-click mo lang ang closed caption na nasa baba ng video nang makita mo ang mga subtitles. Maglalagay ako ng Ingles na subtitle para sa ganon ay maintindihan ng mga bagong manonood at syempre para na rin sa mga bagong nag-aaral pa lang ng Tagalog. Ngayong araw ang pag-uusapan naman natin ay mas mahirap nga ba ang buhay ngayon o mas naging malambot lang tayo? Hati ang opinyon patungkol sa bagay na ito. May mga magsasabi na mas mahirap ang buhay ngayon. At syempre, para naman sa iba, mas malambot lang daw ang mga tao ngayon, lalo na ang mga kabataan. Mahirap nga namang sagutin ang katanungan na ito. Kasi sa tingin ko, nakadepende ito sa mga naging karanasan ng bawat tao na tatanungin. Halimbawa, kung ang tatanungin ko ng bagay na ito ay mas matanda na o galing sila sa mga mas naunang henerasyon kaysa sa atin, pwedeng ang isasagot nila ay malambot lang ang mga tao ngayon. Dahil mas mahirap pa daw ang buhay noon. Pwedeng dahil ito sa mga naging karanasan nila. Baka mas mahirap nga naman ang naging buhay nila noon kesa ngayon. Kasi kailangan siguro nilang pumunta. Halimbawa, sabihin na natin sa bundok, sa kakahuyan, para manguha ng mga gagamiting panggatong. Sa iba naman, kailangan nilang pumunta sa library para magsaliksik para sa kanilang mga takdang aralin. Kailangan din siguro nilang maglakad ng malayo para makarating sa sakayan o kaya makarating sa paaralan o sa mga lugar na kailangan nilang puntahan. Yan kasi yung mga kadalasan nating naririnig na kwento ng mga nakakatanda. Lalo na ng mga magulang natin. Yan yung lagi nilang sinasabi na, ako noon, ganito, kailangan kong gawin to para makarating dito. Pagkagising namin ng umaga, kailangan pa muna naming mag-igib bago pumasok sa eskwelahan at iba pa. Mahirap daw ang buhay noon. Di kagaya ngayon na mas mabilis ang mga bagay-bagay. Mas madaling gawin ang mga bagay-bagay. Mas mabilis nga naman kasi tayong makahanap ng mga sagot dahil meron na tayong internet. Meron tayong mga computers. Meron tayong mga libro. Meron din namang mga libro noon, pero ngayon kasi pwede mo na lang siyang hanapin sa internet. Ilalagay mo lang kung anong libro yung gusto mong malaman o mahanap at pwede niya na ding ilabas din mismo doon yung mga bagay, yung mga nilalaman ng libro na yon. Hindi katulad noon na kailangan mo talagang basahin pahina kada pahina. Pero kung ang tatanungin naman natin ay mga kabataan, mga mas batang henerasyon, ang sasabihin nila ay mas mahirap ang buhay ngayon o kaya ay mahirap talaga ang buhay ngayon. Dahil din yan siguro sa taas ng mga bilihin kasi kung isipin nga naman natin, ang mahal, lahat ng bagay ay nagmamahal. Mahirap makahanap ng trabaho kasi marami kayong naghahanap na ng trabaho. Mahirap makipagsabayan sa teknolohiya at sa mga iba pang bagay. Subukan nating tignan at unawain kung bakit nga ba ito yung mga nagiging sagot ng mga tao sa tanong na ito. Ano nga ba yung mga pwedeng maging dahilan? Unahin natin ang mas mahirap daw ang buhay ngayon. Una, dahil sa kompetisyon. Mahirap makipagsabayan sa sobrang dami ng mga, unahin natin, aplikante. Kung sa trabaho lang naman ang pag-uusapan natin. Mabilis magbago ang panahon, mag-evolve at iba pa. Pati nga ang mga skills ay kailangan mo na ding hasain. Kailangan mong mas maging magaling pa sa bagay na magaling ka na. At dahil dito, sa sobrang bilis nga ng pagbabago, kailangan mo na ding bilisan din ang pag-evolve, ang pag-upgrade. Kaya minsan nagdadala ito ng pressure. Kaya kahit rin naman sa mga kabataan, ito yung isang nagiging rason nila kung bakit mahirap ang buhay ngayon. Dahil sa pressure, dahil sa kailangan nilang galingan, makipagsabayan at iba pa. Pangalawa, nasabi ko na rin ito kanina,
ang pagtaas ng mga bilihin. Ayos lang naman na tumaas ang bilihin kung ang mga sahod naman, mga sweldo ay tumataas rin. Pero, ang totoong nangyayari kasi, mataas ang presyo ng mga bilihin. Mabilis lang kung tutuusin. Pero pagdating sa sahod, sobrang bagal ng pagtaas nito. Siyempre, kapag mababa ang sahod mo, mataas ang bilihin, mas mahihirapan kang i-budget ang pera mo, ang sahod mo. Mas mahirap na din maghanap ng mga trabaho na steady. Kumbaga, hindi ka magkakaroon ng problema, hindi mo kailangang maglipat-lipat ng trabaho. Pangatlo, may mga sakit tayo na pwedeng makuha ngayon na sobrang bilis lang at galing ito sa mga bagay-bagay at pwede rin na galing na din ito sa mga hayop. Alam naman natin kung saan nanggaling ang pandemic na nangyari ilang taon lamang ang nakakalipas. 'Di ba? Pwedeng maganda naman ang epekto nito kasi mas alam na natin yung mga bagay na dapat nating iwasan. Kaya na nating paghandaan ang mga bagay-bagay. Pero nagdudulot kasi ito ng takot at pagkapraning sa iba. Kung kukunin natin na halimbawa ang nangyaring coronavirus, hindi natin aakalain na nanggaling lang ito sa isang bansa na ang dahilan lang ay ang pagkain nila ng isang hayop. Na hindi natin aakalain na pwedeng mangyari yon. At dahil doon, maraming mga tao na naging praning at natakot. Kasi syempre nga naman, paglabas mo ng bahay, pwede ka nang makakuha ng sakit. Nalanghap mo lang yung hangin, pwede ka nang magkaroon ng sakit. At syempre pwede ka na ring mamatay. Sa lahat ng mga sakit na nalalaman at natutuklasan ngayon, sa panahon ngayon, para bang mas lalong nagiging mahirap mabuhay kasi kailangan mo ng iwasan ng ganito, kailangan mo ng maging maingat para sa bagay na yan, at iba pa. Hindi katulad noon na mga bata pwedeng maglaro ng nakayapak, mga bata na pwedeng maglaro buong araw sa labas at hindi nagkakasakit ng malala at iba pa. Kaya isa rin siguro yan sa mga bagay na sinasabi nilang dahilan kung bakit mas mahirap ang buhay ngayon. Pangalawa, sasagot na mas malambot lang daw kasi mga tao ngayon dahil mas mahirap ang buhay noon. Isa sigurong rason kung bakit ganyan ang sagot, una, nasanay na tayo sa mga madadaling trabaho, napapadaling buhay, dulot ng teknolohiya. Parang masyado na raw kasi tayong naging palaasa sa mga bagay na yan, kaya nakakalimutan na natin o hindi na natin natututunan kung paano ba gawin yan nang walang teknolohiya. Hindi na natin kayang mag-isip ng sarili lang natin. Hindi na natin kayang gawan ng paraan ang mga simpleng bagay. Pangalawa, mas mabagal na daw ang pag-develop ng pagiging responsable ng mga kabataan ngayon. Dahil nga raw, mas matagal na silang nakatira sa kanilang mga magulang at nakaasa sa mga magulang nila. Hindi ko alam kung ano ang magiging reaction ko dito, pero sa tingin ko, yun pa rin. Nakadepende kasi pa rin yan sa karanasan ng tao. Siyempre, hindi din naman natin masisisi ang mga ibang magulang na todo bigay ng pangangailangan ng mga anak nila. Kasi ganun naman talaga dapat ang pagiging isang magulang, di ba? Kailangang ibigay natin yung mga bagay na pagbibigay ng saya at magpapadali ng buhay ng mga magiging anak o mga anak natin, 'di ba? At pangatlo, iba raw kasi ang coping mechanisms ng mga tao noon, ng mga mas matatanda kesa ngayon. Noon, kapag ikaw ay nagkaroon ng problema, kailangang harapin mo ito ng normal lang. Hindi ka pwedeng umiyak-iyak, magdrama. Hindi pwedeng pumunta ka sa doktor para therapy. Sa mga bagay na nabanggit ko na pwedeng maging dahilan kung bakit nga ba dalawa ang sagot sa katanungan na mas malambot ba tayo o mas mahirap lang talagang buhay ngayon. Hindi natin pwedeng sabihin na mali ang isa at tama ang isa.
Kasi nakadepende yan sa mga naging karanasan ng bawat tao. Kung ako ang tatanungin, kahit na nasa henerasyon ako na mas bata, masasabi ko na mas mahirap ang buhay noon. Lalo na nung mga bata pa ako, nung mga nag-aaral ako sa elementarya hanggang sa sekundarya, masasabi kong mahirap ang naging buhay ko noon. Kasi, yun nga, mataas ang mga bilihin at mahirap makakuha ng pera, magkaroon ng pera. Kaya natuto akong dumiskarte nung mga bata pa ako. Natuto ako na magtrabaho, maghanap ng pagkakakitaan, at natuto rin akong magnegosyo noon. Ngayon, may trabaho na ako, pero kahit papaano nabibili ko pa rin yung mga gusto ko at yung mga kailangan ko. Hindi katulad noon na syempre nag-aaral ka, kailangan mong pagsabayin ng mga bagay-bagay at kailangan kong isipin kung ano bang uunahin ko. Unahin ko bang bumili ng ganito kasi gusto ko? Unahin ko muna yung pambaon ko sa eskwelahan. Mga ganyang bagay. Pero kung tatanungin naman natin na ang iba, syempre kailangan nating respetuhin kung ano yung sagot nila. Kasi hindi naman tayo pare-pareho ng dinadaanan. Hindi tayo pare-pareho ng naging karanasan. Kaya, sa katanungan na mas mahirap nga ba ang buhay ngayon o mas naging malambot lang tayo, mananatiling hati ang opinyon. Dahil para sa akin, nakadepende sa bawat karanasan at bawat tao yan. Ayaw naman nating pag-awayan yung ganyang bagay kasi hindi mo pwedeng sabihin na hindi pwede yung sagot niya, hindi pwede yung sagot niya, yung sagot ko lang ang pwede. At hanggang dito na lang, yun lang naman ang masasabi ko para sa paksa natin ngayong araw. Ikaw, para sa'yo, mas mahirap nga ba ang buhay ngayon o mas naging malambot lang tayo ngayon? Kung ano man ang sagot mo, ay i-comment mo naman ito sa baba ng video natin at gusto kong malaman at marinig din sa inyo kung ano nga bang masasabi nyo sa paksa na ito. Pero tandaan, ang sagot mo ay tama pero hindi ibig sabihin na ang sagot ng iba ay mali. Kasi iba-iba tayo ng naging karanasan at rason kung bakit yan ang naging sagot natin. Muli, huwag kakalimutan ang mag-like, mag-share at mag-subscribe. Huwag mo din kalimutang mag-comment ng mga suggestion mo, sagot mo sa tanong, at iba pa. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli at paalam.